actually what we do. Ngayon, may isa pa kami dito inilagay si Congresswoman Cynthia Villar na isa pang tinatawag namin Eco Project, Protection of the Environment. At isipin natin po, yung nilalagay sa amin dito ni Congresswoman Cynthia Villar are all projects designed to protect the environment. Ano po ba nilalagay niya dito? May ibinigay siya sa amin dito project to reduce the plastic. Although, ang Las Piñas now, regulated na dito ang use ng plastic. Sa mga supermarkets namin dito, wala ng plastic. Although, meron pa namang pinagagamitan. Natitira. Natitira. So, ang ginawa niya, nakita niyang problema yung laganap na plastic dito sa Las Piñas. Nakaisip si Congresswoman Cynthia Villar ng isang proyekto na makakabawas. Ano po yung naisip niya? Yung mga plastic na hindi na ibibenta, ito po yung tinatapon natin. Cellophane. Ito po, itong mga sandbags. Hindi na po ito nabibili. Ito pong nakikita natin sa ating mga drainage. Ito po nakikita ninyo sa Manila Bay. Hindi ba? Yung daming basura doon. Now, 100 years, hindi matutunan. hindi matutunan. So, anong naisipan? Sabi niya, let us make something out of this basura. Nakaisip si Congresswoman to come up with a project na kung saan ito ay mapapakinabangan. Ano po yun? Ito po yun. Wow, halog na. Kung makikita ninyo doon, yung walkway na yon, ito na po yan. Now, this is made of shredded Iba kasi plastic. ano siya, sa mixture ng cement and sand. This is, semento buhangin. Yun lang, yung plastic. Yung mga ganito, na itatapon nyo na, eh hindi na yan na itatapon kasi ginagamit na natin yan. Or we make use of hollow blocks. Ito po yung hollow blocks. Matibay kasi 100 years ko. Kaya Po, Percentage